off ko ngayon kaya lalabas tayo. Maghahanap tayo ng mapaglalaroan ng basketball. Tagal-tagal na rin tayo hindi nakapaglaro eh. Tsaka may nakapagsabi sa akin na may naglalaro na daw dito banda ng basketball. Puntahan natin. Tara, samahan niyo ako. Hanapin natin kung saan banda yun. Mapaglaro naman tayo ulit ng basketball. Ano, ganitong outfit lang muna ako. Kasi baka mamaya may manghuli dyan sa labas. Nanguhuli na naman ngayon ng nakashoot. Grabe yung stricto dito sa dito banda sa lugar ko sa Saudi Arabia. Nuhuli na naman yung mga nakashoot. Kaya mag-ingat kayo mga kababayan pag nasa Saudi kayo. Huwag kayo basta-bastang lalabas na nakashoot. Mahilig pa naman tayo sa short mga Pilipino, di ba? Kaya ay nakapajama. Nakapajama ako. T-shirt. Hindi na muna ako nagsando. Doon ako magbibihis pagdating sa pag may nakita tayong mapaglalaroan. Tara. Yan nga pala yung service ko. Kunin natin. Bike. Tara guys, sakto, ang ganda ng panahon, hindi na masyadong mainit, tsaka medyo mahangin-hangin, kaya maganda maglaro ng basketball ngayon. Hingin ng bata. Tara. Delikado. Pag nagbabay ka dito, matay na talaga.
volleyball ng ibang lahi. Inabahan ako guys, kala ko naiwan ko yung wallet ko. Nandun pa naman yung ID ko, yung ikama. Ayan, tuloy na tayo. Buti na dala ko. Ayan, tayo sa pinakadulo. Ano ba yun? Pinata eh. Niligaw na ata tayo guys. Hindi ko pa alam kung saan location eh. Tayo dito. Kaya pantay. Layo pala. Alam ko medyo malapit lang. Kaya banda yun. Tatanong tayo. Boss, Assalamualaikum. Pilipino? Hindi. You know where they're cutting meat? You know, meat. I don't know, somebody told that area giving. There? Area, goat and chicken. There. There, That area. Where's the road there? Straight? Oh. Somebody told me there. Okay, thank you. Ana. May kausap tayong mga ganyan. Kakandara pa yung English natin. Layo pala eh. Kala ko lang yun malapit. Malayo pala. May mas dulo pa pala dito. Yung pinakadulo. Oras na. Nakasin ko na. Layo. Layo pa guys. Yun pa oh, sa dulo. Pagod mag-bike. Bike pa lang, pagod na ako. Kaya uwi na lang tayo. Dapat para talaga may service pupunta dun. Sasakyan. Siyang layo eh. Nabutan tayo ng dilim. Uwi na lang tayo, uwi. Gusto ko pag-exercise na kahit nakabike. Dapat pala pag pumunta doon alas 3
Yayabang eh. Ang alam lang nila pag pumunta sila ng Pinas, baka magulat sila bigla. Andyan na sa tabi nila yung mga rumaragasang mga bus. Ang yapang mag-drive. Dapat ingat na talaga. Hindi lang kunti, malaking ingat. Kasi pag napit-pit ka, wala. 2,000 years later. Ayun pala. Parang nakita ko na. Ano ba yun? Ano ako basketball lang? Nagpo-football pala yun. Ang lahat. Saudi. Ano, uwi na.